anyos na lalaki patay matapos umanong matabunan sa hinuhukay na balon sa Umingan, Pangasinan. Tutukan sa report ni Russell Simorio. Idineklarang dead on arrival sa ospital ang 20 anyos na lalaki na si Gary Viray matapos umanong matabunan ng lupa sa ginagawang balon sa Barangay Luna, Umingan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, may lalim na 25 talampakan ang ginagawang balon kung saan siya natabunan. Sa investigation naman natin, sir, 3:30 PM yung nangyari habang naghuhukay sila, nag-collapse daw yung kwan sa taas, yung soil din. Oo, yun nga, natabunan siya, sir. Ayon sa pulisya, umabot ng higit 30 minuto ang ginawang pag-recover sa katawan ng biktima. Naging pahirapan ang operasyon dahil na rin sa lalim ng balon. Sinubukan pa ng mga rescuer na bigyan ng paunang lunas ang biktima. Pero hindi na rin ito nagtagal. Sa investigasyon ng pulisya, bigla umanong natibag ang lupa dahilan para matabunan ng biktima. Tiniyak naman ng pulisya na walang nangyaring foul play sa insidente. Inaalam pa kung isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay ng biktima. Tingnan muna kung anong pang klaseng lupa yan at saka pag ganyan ng kalalim, yung safety nila ang kanilang dapat isalang-alang. Kasi sa mga ganong kalalim, hindi na natin alam kung talagang magpo-collapse yung lupa. Sinubukan ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na makuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima pero tumanggi muna silang magsalita. Russell Simorio, Balitang Amyanan.